Philippine music. Ano pa ba? Meron ng signal. Signal. Kanina pa. Hina ng signal. May signal agad pero kay tuk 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 tuk. Hello. Good afternoon. Welcome to my live stream. Nihigaw palang signal. Ano ba ito? Gaano lang ako ng mukha ah. Gawin kong salamin yung camera. Yan na ba? Bukatili ko. Nandito ako ngayon sa kwarto. Dito ako nag-ilis. Share ko lang saglit ah.
Tinaliin ko, ba't nakatito? Mag-ano kasi ako ng mga damit. Magsusort out kaya dito ako nag-ilis sa loob. Mga damit na hindi na susuot, tanggalin. Nangyari. Patay na. Dahil sa headset ko yung Makati. Diyan ko muna kasi magsusort out. Tinagod ko. Ano to? Mga damit na hindi nagagamit. Dapat ibaling na. Hindi yung sama-sama.
Hi, Ron Tutorial. Hello. Okay lang. Ikaw, kumusta na? Kala ko naka-LS ka ngayon, Ron. Parang nag-notification sa akin. Sakit ng tainga ko kasi lagi ako mag-headset sa gabi. Okay lang din. Nakapasyal. Nag-notification kasi sa akin. Kaya alam kong nag-LS ka. Ito sa kwarto namin nag-ano. Ang kati ng liig ko. May rashes. Meron akong bungang araw sa liig. Kaya makati. Ay, no. Nandiyan ko na nga ng gamot eh. Nag-ano kasi ako ng mga damit ko. So, sort out. Mga hindi dapat hindi na magagamit. Ano lang naman to? Update lang. Hindi na ako nakakapag-video. Ilang beses ka na nagsahod, Ron? First party. Kaya, magkano na sahod mo? Malaki. Malaki ba? December ko pa sana para malaki pero kinuha ko para makatikim ng pinaghirapan. Liit lang. Meron kasing
sumasahod na maabot ng 20,000. Depende kasi sa views yan eh. Pag marami kang views, malaking sasahurin mo. Ako, di ko alam kung kailan mapupuno yung aking revenue. Parang di na nadadagdagan eh. Parang gusto ko na tuloy tumigil. Nagalaw yung camera ko, no? Ay, naku, magatin mo ba yan, magatin? Na, ito, parang di na umandar to. Hindi pa nga ako nagsisit ng ano eh. Pa-member. Wala naman mag-member siguro. Parang gusto ko nang i-off yan. Kaso, wala namang libangan. TikTok na lang. Meron yan, basta mura lang. Oh, nag-ano na nga ako dati, nag-sit, pero hindi ko tinuloy. Meron ano po, may 25. 49. Yun lang naman pinakamura eh. Mamaya magsisit ako kung sino mag-member. Pero yung mga kagrupo kasi bihira na sila nagpupunta. Simula nung may mga trabaho na kasi. Hindi na kami ng schedule pare-pareho. Dudong Pugak, hello. Tusok, salamat sa tusok. Ayaw ako mag-ILS kasi sa gabi, natamad na ako mag-live. Minsan kasi gabi na kami kumatapos eh. Nasa harang. Tusik.
Yung pin ko nga naantay ko, wala pa rin. Ano ba yan? Ilang buwan na. Ano, tapos na? Antok ako. Ano naman, dalawa yata. Ay, kasi, dalawa. Ang natapos na-approval ako doon sa payment at saka sa yung tax. Nakalagay doon, delay daw dahil sa pandemic. Hindi ko alam kung nasa post of. Pero wala pang email sa akin. Nag-i-email ba yun si Google? Wala pang email sa akin eh. Naantok ako. Tuwing mag-iilis ako, inaantok ako. Bakit kaya? Kasi naka-address yung ko doon sa Caloocan. Nandito ako sa trabaho ko. Sabi ko, puntahan doon sa post office. Terry, Stevie, hello sa lahat. Terry, Stevie, daan lang ko nang magtamsak. Salamat Terry, Stevie. Thank you. Antok pa ako. Terry, Stevie, thank you sa thumbs up mo. Naantok ako. Ano ba yan? Paano ko sort out sana ako eh. Kailangan may authorization letter yan at mag-video ka. Ikaw yung may-ari sa AdSense mo at kita doon sa kanila. Kasi hindi din yan ibibigay basta-basta. Nagka-payment program.
Pwede naman i-ano ko na lang sa video tapos pakita na lang. Kung nandoon na pa, papaano ko. Pero, di ba kailangan niya i-email pa si Lolo? Ay, si Google. Bakit ako inaantok? Maulan ba dyan sa Cagayan? Di oro, ano, Ron? Dito, medyo kahapon sobrang lakas ng ulan. Umapaw yung likod. Yung, nagbara yung drainage dun sa likod at umapaw hanggang doon sa may swimming pool yung tubig. Yung dumi, nandun sa swimming pool. Naantok ako. 5 viewers in mahal. 4 tamsak. Hello. Ang init sa umaga din. Uulan na naman. Tumamaya. Dito, ano na. Kumukulog-kulog. Salamat sa 5 views. Viewer pala. Sa 5 viewer na nandito. At 4 thumbs up. $5 million. 5 million. Oo, 5 million. Dami. Dami kong viewer. Basta, maghintay ka lamang ng... Ano pa nga bang gagawin ko? Di siyempre maghihintay. Maghihintay ka lang. Ang kamay ko may sugat. Break time mo, Dodong. Break time mo ba? Bakit ayaw umandar tong... Minsan tumako, Dodong Puga ka. Ikaw kasi may pin ka na. Mayaman ang mayaman. Ano kaya yaman mo dyan sa pin? Hindi nga umaangat yung revenue ko. Yayaman. Naantok ako.
Wala yang ano na yan. Kasi, biro mo, 16 pa lang yung ano. Para ma-issuehan ng Google AdSense. Tapos yung revenue ko sa ano, 55 na lang. Wala na. Bagsak na. 55 centavos. Ay, naku. Parang gusto kong matulog. Matulog kaya ako habang ako nag-ILS. Matagal ang pin. Iwan ko. Wala ko sa'yo. Paano mo nalaman? May pin akong sweet. Uy. Nahumsik na ako dito sa loob ng bahay. Ay. Gusto ko nang umuwi. Magot na dito. Yung aso, hindi ko naman aso yun. Tumapa ako makulong. Magkano yung aso na yun? 38,000 yun. Antok talaga ako. Matulog kaya ako habang nagla-live, no? Oh, 37 minutes pa nga lang ako nag-i-LS. Naantok kasi ako, di ko mapigilan yung mata ko, bumabagsak. Sige, salamat. Durog pugat. Paharang mo. Saan na ba yun? May lipstick ako. Walang harang. May harang yan. May harang yan. Ay, naku.
May harang nga yan. Patingin, meron nga ako dito, may harang ako eh. Oh, may harang oh. Ewan ko, basta meron akong harang. Naantok talaga ako. Hindi ko mapigilan. Dan lang kayo ha. Ano na lang yan eh. Twenty minutes. Ayan mo siya, walang harang. Ano yan? Ilaw. Iwad-wanag na ilaw. Kunti na lang. Malapit naman. Twenty minutes na lang. Naantok talaga ako. Ano bang gagawin ko? Bagsak na ang aking ulo. Ay, ulo! Aga na? Oo. La! Nalilog na ako. Natulog pala ako. Tumutulong na ako. Malapit pong matapos.
Ay, ay, ay. Hindi ko alam na nakatulog ako. Nakapikit lang ako kanina. Maya gising na pala. Ay, that name alive. Ay, ay, ay. May susot ko. 5 million in my house. At 4 thumbs up ba yung hindi pa nakaka-thumbs up dyan? Net naman talaga. Goodness, baby. Ulan na to. Kala ko umulan kasi ang init. Dapat may ganito. Lahat yung kore ko. Ano to, pag kumakain ako ng bagoong. Oh, Inaantok ako. Inaantok ako. 6 million in my house. Salamat sa naka-BG dyan. Ayaw niyong lumabas. Salamat. Yung naka-BG dyan na ano, magpakita ka naman. Namimiss na kita. text ito. May ano ka doon? I miss you, Texmate. May... Dito. Ano nga yung sasabihin ko? Yung green. Green na ano? Na sure. Saan? Nandoon meron ka. Oo, pareho tayo. Paano yun? Magkakapalit tayo Tigtig na niyan. imo higti. Hindi ka na naigot. May garter, lagi mo garter. Ay, guma. Ay, ayoko. May miling pakilastik ko. Meron doon sa pintuan. Wala na, kinuha ko na. Nandoon isa. Mapuputol lang yun. Hindi ah. Ay, bilit. Ano ba yan? Thank you sa naka-BG. Naantok talaga ako. Pag natapos ako mag-LS, matutulog ako. Mimiss ko na matulog. Hindi ako makatulog sa gabi ng masyado. Hindi pa nagtitik si ano. Dali na lang. Matatapos. Bagsak na talaga ang aking mata. Ayaw naman ba siya naka-BG dyan? Sino kaya yun? Yun sa naka-BG, thank you.
4 million views. 4 million viewer. Ako ay. Sakit na tuhod ko. Sarap pa matulog. Sarap sana matulog. Kaso, habang natulog ka, iniisip mo yung mga busina ng sasakyan. Baka biglang may dumating. Tapos, di sandiri din madalagan katikad to. Ay. Oh. Sinugod yung sulutan bag. Trinay ko lang yun. Nadugangin pa nagkuhito kay push apitin ko an. Ang nga daw makakasabot. Ay, ngayon mo. Push. 24. Ay. Hindi umaakit yung ano ko. Wala nag... Wala nga update eh. Kahit sa akin walang update eh. Kala ko talaga babae itong bata na to. Mukha kasi siyang babae. Ano, Pilipino? Oo. Lalaki pala siya. Ha? Oo nga. Parang Myanmar lang ah. Nalin lang ako. Parang babae nga. Lalaki yan, Pilipino. Yan, boses niya. Parang babae. Ha? Oo. Di bakla. Bakla nga siya. Pero hindi mo siya halata na bakla pala. Kasi pag nakita mo siya, parang babae. Kala ko nga babae. Tingnan mo. Kaya nagpiling babae na siya kasi nga. Si Blythe. Si Miss Blythe. Gaga. Sino to? Si Glenda. Dito ka na rin to eh. Ganon. Tapos, May security guard era ba yun? Yung mga kanta ng binagkayan. Ilang taon na ito? 23, 33. ano daw? Ano ang Tagalog ng 1/4? Di ba on port? Ang dami-dami itatanong yun pa. Ang dami na yung problema sa mundo. Dagdag ka to. 1/4. Anong Tagalog ng 1/4? Ano?
One half, kalahati. Hindi. One fourth, ano? Malilip. Malilipong. Malilipong ka na rin ang ulo. One fourth. One fourth. Anong Tagalog ng one fourth? Ano mo sa Google? Kasi ang one half, kalahati. One fourth, ano? 1/4. Maligo na lang tayo. Kalahati ng kalahati. Yun, 1/4. Kalahati ng kalahati. Ano daw ang Tagalog ng 1/4? Hindi kalahati nung kalahati. Thank you sa nakabidji. Tatapos na rin ako maya-maya. Ako'y iidlip saglit. Parang walang lumalabas na nagmi-message. Wala tuloy. Sino to? I want it. Sino yung ano, Dodong Pugak yung M? Hindi ko nakikita eh. Hindi ko lang na ano yan. Ikakay. Sorry, MM. I delete your message. It's not good for me.
Yung mga nagme-message eh. Antok na ako. Hindi ko nakita yung message na yun. Ngayon lang kasi mahina yata signal ko. One hour na ako, Dudong Pugak. Salamat. At kay Ron Tutorial. Thank you, thank you. Ako'y magpapaalam na inaantok ako. Ron, thank you, Ron. Kay Tiris TV. Thank you sa iyo, Dilpin Manubag. Papaalam na ako. Naantok ako. Matulog ako. Bye-bye. Hindi na ako mag-iilis mamayang gabi. Bye-bye. Thank you.